Laban-laban sa inaasahang pagtaas ng dami ng mga biktima ng anti-dengue vaccine na Dengvaxia. Ito ang sinabi ni Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta sa panayam nito sa Politico Live. Ayon sa kanya, patuloy pa rin ang pagdating ng mga magulang ng mga biktima ng Dengvaxia na lumalapit sa kanila para humingi ng tulong. Marami pa po kasi marami pong nasa ospital. Yung iba ay nagkaroon ng multi-organ diseases. Yan naman ang sinabi ng Sanofi noong 2015 bago bilhin yan. Inamin ng Sanofi yan eh. Kaya pag naghahanap sila ng scientific basis, natatawa na lang ako eh. Mismong gumawa na ng gamot ang nagdeklara. Ayon kay Acosta, nitong nakaraang linggo lang ay sinampa nila ang reklamo ng halos 100 pamilya sa Department of Justice laban kina Iloilo Representative Janet Guerin at Health Secretary Francisco Duque dahil sa pagkamatay ng kanilang kaanak dahil sa Dengvaxia. Nakapagpal na rin tayo ng almost 100 na bagong kaso ng mga patay at survivors sa Dengvaxia sa DOJ noong nakaraang Miyerkules. Kinabukasan, pagka-file natin sa DOJ, may autopsy na naman dito sa Quezon City, pang 159 na yon. At maraming nabalam at hindi natin tulungan dahil sa lockdown at pinalibing muna ng mga magulang. Kaugnay nito, muli namang binatikos ni Acosta si Senator Franklin Drilon dahil sa patuloy na pagtuligsa sa forensic laboratory ng PAO na di umano'y duplikasyon lamang ng forensic service ng National Bureau of Investigation at Commission on Human Rights. Sa gitna naman ng ilang dekada ng pamumuno sa PAO at pagtulong sa mga kababayan nating makamit ang hustisya, muling iginiit ni Acosta na wala siyang planong sumabak sa politika. Pero nga nagbibigay pa sa atin ng promise na pondo. Hanggang ngayon ay hindi ko pa nararamdaman na dapat kong iwan ang PAO, lalo ngayon. Sabi nila, mas makapaglilingkod din umano ako kung nandirito ako sa PAO.